Alright mga bro, nasa Plaridel na tayo at hindi tayo pag video dahil ngayon lang gumana tong GoPro ko. So nandito na tayo sa Plaridel, Quezon. Ang unahan nito ay Gumaka. So sa Gumaka proper na lang tayo dumaan para okay yung ano natin, hindi na tayo bypass. So yun mga bro, medyo umulan dito sa may Plaridel pero ano lang naman, daan lang naman. Pero inabot ako ng 30 minutes kaya hintay na tumila. Meron naman akong dalang kapote pero nakita ko yung langit. Dito lang naman yung ulan. Tapos uminom na tayo ng Red Bull kasi sobrang antok ko. Yan, uminom tayo ng energy drink para maging okay yung pakiramdam natin at hindi tayo antukin. So yan o, madumi na agad si Raider. Umalis ako doon 3:30. Tapos ang oras ngayon ay 7:30 na. 7:50 na pala. Mag-alas 8 na. Mag-alas 8 na mga bro. Dito ako lagi kumakain sa Mamalita Eatery kapag may biyahe tayo. May biyahe kami, yung mga tropang Bicol. Yung lubak okay naman kasi may mga tapal na, hindi tulad nung nakaraan. Pero nalulubak pa rin ko. Alright, nag-vlog ba tayo? Pagpasensyaan nyo na, hindi tayo nakapag-vlog simula dun sa biyahe natin from Bacoor. Kasi yun nga, ngayon lang gumana. Nagpalit ako ng battery. Ayun, gumana ng maayos. So yun mga bro, umuwi tayo ng Bicol para mag-unwind dahil sa sobrang stress sa trabaho. Kaya makapag-unwind tayo ng Bicol. Di sana ako uuwi pero may nag-encourage sa akin na magpahinga muna sa probinsya. Woo! Let's go! Abutin tayo ng tanghali. Bang! Alright! Woo! Kunti lang pala yung bit ko. Isang bag lang tapos nandun sa top box. Hindi sana ako magdadala ng top box. Bale backpack lang sa likod. Pero dinala ko na kasi baka umulan. May mga gamit ako baka mabasa. Kaya dinala ko na lang yung top box. Doon ako sa Atimunan, inabutan ng liwanag. Nagkape ako doon kasi talagang sobrang antok. Doon sa may bago umakyat. Kaming pauwi pa rin ng Bicol kahit 28 na ng December. Nakamotor. Let's go!
yung kalaban dito, yung malalaking truck. Ito yung lubak ko na makikita natin kapag ayan. Ayan, siraan. Woo! Nagre-record pa tayo. Nagre-record pa naman. Dito tayo daan sa bypass. Try natin dumaan dito. Dito ako nadaan. Matagal na akong hindi nakakadaan dito eh. Medyo malayo-layo lang to, pero dire-diretso kasi konti lang yung dumara na sasakyan, pero paahon to, saka palusong. So try natin. So ito yung magandang daanan pag magpo-probinsya. Kanina sabi ko doon tayo nadaan sa proper, pero dito na lang. Subukan natin ulit kasi dito walang gaanong bahay, puro mga punong kahoy, halaman. Dito natin dito tayo mare-refresh. Sarap. Maganda talaga pag kunti lang yung laman ng top box. Di masyadong magalaw. Hindi masyadong malikot yung motor natin. Kayang i-handle ng maayos. Woo! Woo! Tiwala naman tayo sa gulong natin dahil yung gulong ko naka Diablo Rosso tayo. Pirelli Diablo Rosso. Woo! Ito ang pahon. Kitang-kita yung mga bundok sa kabila. Oh, ahon. Nasa tuktok tayo ng bundok. Alright, balik tayo kay Raider. Ang aking nag-iisang motor since 2018 at laging inuuwi ng Bicol, laging ginagamit pa uwi ng Bicol. Ayan, medyo nabawasan yung lakas niya, hindi na tulad ng dati. Bawasan na yung lakas niya mga bro, hindi na yung performance, pero all goods pa rin, ganda pa rin gamitin at never tayong pinahiyan ito.
Sarap magtayo dito ng kainan. Tapos makikita mo yung ano, kita yung mga bundok tulad nito. Wow, abot tanaw oh. Yeah. Woo! Utragis na yan. Tumalit tayo dun ah. Pati yung van napaano eh. Woo! Woo! Hirap din dito yung mga kargadong truck. Kaya minsan naghihintay sila sa baba ng ano, windows para doon na lang sa proper dumaan. Kasi hindi kaya dito eh. Hirap yung mga kargadong truck. At marami na rin na disgrasya dyan na sasakyan. Record pa tayo. Meron na tayong pang-vlog. Pauwi ng Bicol. Palusong na daan. Pag ako bumabiyahe, minsan lang ako dumaan dito. Laging dun sa proper kasi nagkakataon na hindi masyadong traffic dun sa baba. Kaya doon na lang kasi naka motor naman, kayang lumusot kahit medyo may nabubong traffic. Takbuhan natin 90 oh. Palusog. Paakyat 60. Paakyat na naman. Tapusin natin tong daan na to bago natin patayin ulit yung GoPro. Kasi ang ganda ng daan oh. 92, 91. Pababa na. Pagdating sa ahon 75, 70, 70 nasa ahon tayo. Fourth gear. Ay hindi, fourth top gear pala tayo. Naka 6 gear tayo. Kaya pang umahon eh. Woo! Kaya sa mga nagbabalag dyan na kumuha ng Raider Carb, sulit pa rin kumuha mga bro. Kasi ito lang yung pinaka mababang 150cc underbone na Japan technology. Ayan. So may mga 150cc na China at ibang bansa, Taiwan. Pero dito mura at garantisado. Subok. Eh kung may pera kayo, mag FI na lang kayo. Mas maganda pa 'yun. Meron pang meron pa kayong pagpipilian. Raider FI Pro o Raider FI Blade. Daming pound dito. Woo! Nakakadalawang pagas na ako.
200 doon sa may sa amin, tapos 150 dito sa may Sariaya. Woo! Wala masyadong lubak dito kaya maganda. Maganda. Ito yung ano, kitang-kita yung dagat. Ayan oh. Tapos pwede ka dyan mag ano, mag Spider-Man. Diba? Ang ganda oh. Kitang-kita yung dagat, yung mga ano doon sa baba. Yung makikitang bahay. Dito na tayo sa baba. Titipirin ko yung battery kasi isang battery lang yung gumagana. Ewan ko, isang kasi gumagana yung dalawang battery. Pinalitan ko lang ng battery sa gumana yung GoPro ko. Ganda ng daan. Ganito lang sana ang daan hanggang Bicol. Simula Cavite. Ano lang, mabilis lang makarating. Sa kung ganito lang yung mga dumara na sasakyan. Woo! At ito na, dito na nagtatapos. Ganadong ganado ako, nakainom ng ano, ng Red Bull. So mamaya naman lang, sayang ng battery natin. Alright mga bro, ayan, nandito na tayo sa Calawag. Alright, at ang time ay siguro mga 9. Hula ko lang, pero ang oras talaga ay yan nga, 8:59. Sakto. Tamang hula ko ah. At ito, ayan, medyo traffic dito sa proper ng Calawag. Dami naming pauwi ng ano, probinsya. Ayun o, mga nasa unahan ko, mga pauwi ng probinsya. At sobrang traffic talaga dun sa Lopez, pakalampas ng proper. Laging may sirang sasakyan, sirang truck. Medyo masakit na yung likod ko. At yung takbo ko, binagalan ko kasi pangit ng daan. Ayun o. Alright, lampas na tayo ng proper ng Lopez. Sana tumino kang GoPro ka.
sakit na ng likod ko. At kailangan na naman natin magpagas dahil ubos na yung pinagas natin, yung 150 pesos. Nakaka 350 na tayo pag naubos to. 300 pesos, 350 pesos pala. Dito na tayo sa Lopez, Quezon. Sunod nito Tabugon, Camarines Norte. Tapos pag ano na tayo, Tagkawayan, and then Del Gallego. Sunod Ragay, Lupi muna pala. Ragay, Lupi. Tapos yun, Sipugod na. Naka CB 500, 600. Open marker. Ilan kaya tayo magkaganon? Pangarap na lang siguro yan. So mamaya na lang, pag nasa Aragay na tayo, tingnan natin yung lubak-lubak na daan. Right mga bro, pagas tayo premium 200 premium. Nag-blink na yung ating tangke. Nandito na tayo sa Tabugon. Mahal ng gas dito Oops, pwede na yan. 62. Mahal. Bale, naka-gas up na tayo ng alright. So, ang oras na ay ang oras ay 9:34 at nandito tayo sa dito sa Santa Elena, Tabugon. Ang ina mo. Woo! Tabugon na tayo, putrags na. Lubak yan. Pag ganong lubak, tapos tatalon ka na, ang ginagawa ko, nagka-clutch na ko, tapos hindi na ako namimreno. Saka lang ko magpepreno kapag yung dalawang gulong ko is lumapat na, para ka bang nagmo-motocross, para hindi ka masemplang. So tip yan. Kasi kapag in-applyan mo pa yan ng preno, pwedeng yung shock mo rebound. Pag rebound, siyempre nakapreno ka, pwede ka masemplang. Kaya nagka-clutch na lang ako para free wheel. Pag bumagsak,
Saka doon ako mamemreno. Ganda ng motor ni kuya, oh. Yan ang kaya bilhin ko. Nasawa na rin ako dito sa motor na to, eh. Change oil lang yung ginawa ko dito para may biyahe. Change oil na 8 months bago pinalitan. Change oil ulit. Wala pa tong tune up. Wala, basta hindi pa to binuksan yung makina nito. Okay pa naman yung under, eh. All goods pa naman. Siguro darating tayo dun mga 1 PM, 2 PM. We're not sure because of heavy traffic up there in Ragay. Buhay pa ba ang Raider 150 carb community dyan? Wala na atang nag-vlog ng naka-carb. Meron pa bang nag-vlog ng naka-carb na sikat? Parang wala na, eh. Woo! Backview. Kuya, ang hirap niya, no? Makasakbit sa ano, manabela yung kanyang basket. Hindi ko kaya yan. Sinubukan ko na yan. Ang gumagawa lang yan ay ang talagang mga professional. Galing. Kaya nabugbog yung itong motor na to dahil sa ganyan, no? Grabe yung karga ko dati. May angkas, tapos may top box na ang bigat 20 kilos, tapos may bag pa sa harapan, tapos may sabit pa. Pagutros na yun, hindi ko na inuulit. Ilang ulit yun, tapos ngayon natuto na ako. Wala, sira yung shock ko. Pumuslit dito pa lang sa may Delgaligo. What's up? Binahay ko ng ano, lakas ng talbog saka taltag, bumigay sa lubak, eh. Ano pa yun? Yung stock. Okay, pasok. KYB, alam ko pag Suzuki KYB yung gamit nila, eh. Japan technology. Pag Honda, Showa. Pero the best talaga Showa, eh. Suspension Showa. Kaya kung gusto nyo tumagal yung Raider nyo, huwag nyo palitan ng mga aftermarket, kasi yung mga aftermarket maporma, madaming features, pero hindi siya heavy duty. The best pa rin yung stock. Kaya nga kung may makita kong stock na shock nito sa yung monoshock sa likod, ibilin ko, papalitan ko to. Wala na, ano to, eh. Ang gamit kong shock is racing TRC, parang TRC. Merong adjuster siya, kaso sagad na yung adjuster ko, eh, para sa rebound. Ang may problema lang naman kasi dito, yung spring nya lumambot na, kaya pagdaan sa lubak talagang sumasagad. Pero yung rebound okay pa naman,
banda pa, sinagad ko na eh para smooth pag balik. Abot pa to ng hindi ko pa nasubukan eh. Kanina hanggang 104 lang ko eh, hindi ko sinasagad. May mga nakasabayan ako naka Raider carb pa rin. Ang bibilis sila kahit may angkas. Sana mga bro, supportahan nyo pa rin ako sa aking journey sa pagbablog. Magpapatuloy ko pa rin to kahit mag-upgrade ako ng motor. Bala ko sana bumili pa ng panibagong GoPro kasi kung nakikita nyo lagi nagluloko tong GoPro ko. Bibili ko sana yung DJI Osmo Action 6, nasa 30,000 kompleto na package kasama na yung mga accessories. So pag-iipunan ko muna, ayaw kong mangutang kasi mababaon tayo sa utang. Si kuya, bilis na kuya, abulin natin, karerahin natin si kuya. Naka Raider runner rin yan, carbo, kaso may angkas siya. Wala na yan, sagad na yan kay kuya eh. Hindi yan makaabol sa atin kasi may karga siya eh. Woo! Hindi niya ako maabutan kahit ipilit. Kahit ako naman eh, pag may karga ako di kaya talaga eh. Kung ikukumpara natin sa FI, wala na to, iwan to. Kahit sa Sniper 155, sa Honda ano ba yun, yung isa, yung bago, wala na to. Tatagusan na tong motor natin. Siguro kung kargahan to, i-set up ng maayos, papalag pa. Kung makikita nyo mabigat pa to kasi sa mga accessories na nakakabit like top box, bracket, yung ating RCB shifter and foot pegs, tapos itong grill, lutuan, ihawan ng bangus, tapos kung ano-ano. Syempre nagtataka nga yung iba eh, yung nangihiram ng motor pa, bigat daw. Tapos yung gulong ko pala medyo malaki, nilaparan ko para iwas semplang. Saka pinili ko yung magandang gulong na hindi tayo papahiya. Naka Diablo Rosso yan, men. Tayo na lang nandito sa kalsadang nakamotor oh. Wala na, naiwan na yung mga kasama natin. Sobrang bilis natin. Haha! Woo! Lumak! Woo! Aray! Wala na, tagos na natin lahat. Wala mo mahabol na oh. Naiwan lang tayo. Nandun na sa unahan yung mabibilis. Hindi na natin mahabol yun. Ang yabang ano. Urri. Mahal ng gas dun sa ano, Tabugon. Dito pag dumaan ka, Patagkawayan, yung kalsada walang spalto kaya matagtag. Kaya tingnan nyo, diba? Tapos may mga lubak. So patay muna natin, doon na lang. Alright mga bro, nandito na tayo sa Paragay.
Medyo maganda pa yung daan dito. Ang oras ay 10:25 in the morning. Pagkatanghali na mga bro. Naantok na naman ko. Naubos na yung adrenaline rush nung ano nung Red Bull. Natamaan na naman ko na antok. Mainit na kasi. Saka hindi ko na hinubad yung jacket ko. Kaninang ano, mga bago mag-Claridel, namaan na talaga ako na ito, parang napapapikit na ako eh. Mga kasabahin ko dito, mga Honda Click 125. Tamang takbuhan lang kami, 80. Hindi ko binilis yan, inaantok ako eh. Mag chill ride lang. Ito yung ano dito, pag may mga malubak, huwag tayong bubuntot sa sasakyan kasi hindi natin nakikita yung daanan. Mas maigi distansya tayo sa sasakyan, o kaya huwag tayong bubuntot kasi pag mga ganito tapos mabilis, talagang hindi mo ma-anticipate yung lubak, tatamaan mo talaga. So malilate ka ng pag-iwas. Kaya yun, natok na ko. Ito yung pag ano, pag tanghali ka babiyahe na, nasakit sa ulo, kailangan mong pigilan yung antok mo.
na sa ulo. Mababang biyahe pa to. Layo pa tayo. Buti tumino yung GoPro ko. Alright mga bro, nandito na tayo sa Lupi, kung saan dito lagi merong traffic. So ang oras ay 11:17 ng tanghali at sobrang init na. Balik ko yung jacket ko mamaya kasi sobrang init na. Doble-doble yung jacket natin. Bagong Raider oh. Raider Pro. Parang pangit ito tsura eh. Traffic dito lagi. Oh. Siguro makakarating tayo dun mga 12:30. Nandun na tayo. Haba na no. Ilang kilometro kaya yan? Sobrang init na. Sumilong then kaya tayo dito. Mainit eh. Daan tayo dito mga bro. Kasi nadaan na kaya. Oo, ginawang ano ginawang pang off-road si Raider.